mapagpalang hapon sa atin mga kapatid, mga kapwa ko Bicolanong Uragon. Sa hapon nga lang to, ito, nandito na kami sa bus terminal dito sa amin bayan, sa bayan ng Maanito. At kami po ay pauwi na naman ng Cavite, tapos na po ang aming bakasyon, kaya ayan po ang aming sasakyan. Bilyesa po, pauwi na po nga kami ng Cavite.